it's time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyayari sa amin ni Lola. Oo, aminado naman ako nun. Narinig ko yung secret file ko na inere last week. Marami yung nagsasabi na dapat hindi ko na ituloy yung relasyon ko kay Lola. Meron daw kasi akong girlfriend. Tapos, lola ko pa siya. Nakakasuka daw ako, grabe daw ako, immoral daw ako. Tapos, sabi pa nung iba, gawin ko na daw yung tama. At kung ano-ano pang masasakit na salita yung narinig ko. Siguro, kung kayo yung nasa posisyon ko, mahihirapan din kayo. Sa mga taong kakapakinig lang ng secret file ko, eto yung pangalawang bahagi ng storya ko. Nadugtungan na nitong mga nakaraang araw. Itago nyo na lang ako sa pangalang Buboy. At aaminin ko, may nangyayari nga sa amin ng lola ko. Pero nung mga panahong may nangyayari sa amin ni Lola Juana, hindi ko pa alam noon na lola ko siya. Hindi ko alam na kadugo ko siya. Pagkatapos lang mangyari yung eksena sa jeep nung nakaraan, kung saan kasama ko yung tita ko at nakasalubong namin si Lola Juana, doon ko lang nalaman na kadugo ko si Lola. Natameme ako noon. Hindi ako makatulog gabi-gabi. Kakaisip. Paano? Saan? Anyari? Sobrang liit naman ng mundo. Kaya pala, inalala ko lahat. Nung minsang birthday ng tita ko, nasa bahay ng tita ko yung iba pa naming mga kamag-anak. At ang pinag-uusapan nila ay tungkol sa kapatid nga ni Lolo. Yung kapatid daw ni Lolo na yon, hindi na namamansin. Pero, yun lang yung natatandaan ko. Hindi na namamansin yun. Basta, wala lang daw silang balita doon sa kapatid ng lolo ko. And then, nung nakaraang Friday, sabi ko na nga ba mauungkat talaga yung usapan tungkol kay Lola Juana. At yun na nga yung nangyari. Naungkat ni tita ang tungkol kay Lola Juana habang kausap niya yung asawa niya. Nagluluto ng hapunan si tita noon. Habang kami naman ni tito nakaupo sa sala, nanonood ng pelikula. Basta, nung nanonood kami na yun, hindi ko na maalala yung title. Basta si Morgan Freeman yung bida doon. Tapos biglang nagsabi si tita kay tito na, "Ay, pa, nakita ko pala sa sakayan ng jeep si Tita Juana." Nagulat nga ako at kilala ni Buboy. Pero si Lola Juana parang hindi tumatanda. Sabi ng tita ko. At sumagot naman si tito ng, ganun talaga. Maraming pera.
At syempre, hindi na naman napigilan ng tita ko ang bibig niya. Ay, ayan ka na naman pa. Magtigil ka nga sa kagaganyan mo. Buboy, paano mo nga pala nakilala si Tita Juana mo? Alam ko sa sarili ko, natatanungin nila ako kung paano ko nakilala si Lola Juana. At eto na nga yung araw na to. Pinag-isipan kong maigi yung sasabihin ko. Siyempre, baka mabuko na ako. Nanlalamig ang mga kamay ko. At sinusubukan kong sumulyap kay tita na nagluluto habang kinakalma ko yung sarili ko. Aha! Nakaisip na ako ng sasabihin ko. Ang sabi ko na lang, tinulungan ko po siya nung minsan na marami siyang binubuhat na paninda niya. Gumanon lang si tita. At sumagot naman si tito ng, ay, hindi pa rin nagbabago si Tawana. Nagpapayaman pa rin na nagpapayaman. Kaya siguro tumatandang dalaga. At nagtawanan silang mag-asawa. Pero, hindi ko na napigilan ang sarili kong magtanong. Ilan po bang magkakapatid sina Lola Juana? Sumagot si tita ng 2. At sabi pa niya, bunso daw si Lola Juana. At paboritong anak daw. Kaya ayun, ipinamana sa kanya lahat ng lupa sa probinsya. Tapos, dagdag pa ni tita. Ewan ko ba, hindi man lang daw siya nag-share. Pero nag-share daw si Lola Juana, pero kakarampot lang daw na lupa. Tapos, si tito biglang nagsabi na, ewan ba namin, baka kinakain niya na yung pera. Nuknukan ng gahaman at karamutan yan. Ang tagal ng pinagtalunan niya ni Lolo June. Sigurado ako, naku, marami na yung pera. Hindi lang isinishare sa iba. Sabi ng tito ko. Naku, sa isip-isip ko, grabe naman pala yung pagkakakilala nila kay Lola Juana. Sabi ko na lang, hindi naman po siguro. Hanggang sa nagsabi na lang yung tita ko na, o tara na, kumain na tayo. Tawagin mo na yung mga pinsan mo. Pagkatapos kumain, nood-nood muna. At bago ako matulog ng gabing yun, hindi ko na mapigilan yung sarili ko. Parang may humihila sa akin papunta kay Lola Juana. Kaya ang ginawa ko, nag-text ako sa girlfriend ko. At sabi ko, pasahan niya ako ng load kahit 10 pesos lang. Kasi nga, sabi ko sa kanya, wala akong pan-text sa kamag-anak ko sa probinsya. Kailangan lang. Aba, naniwala naman. Laking gulat ko nang biglang 50 pesos yung pinaload sa akin. Napangiti ako bigla sa ginawa ng girlfriend ko. Pero alam nyo, paminsan nakukonsensya ako. Kasi, syempre, hindi ko naman maikakaila na may nangyayari sa amin ni Lola Juana. Habang kami din ng girlfriend ko, may nangyayari. Pero balak ko rin naman talagang itigil yung sa amin ni Lola. Kasi kadugo ko siya . At hindi ko naman talaga pwedeng ipilit. Pero alam ko, merong parte sa puso ko na nagsasabing, ituloy mo na lang. Pero para maliwanagan ako, sabi ko sa sarili ko, o sige, mag-uusap kami ni Lola. Siguro eto na yung panahon para tapusin ko na kung ano man yung namamagitan sa aming dalawa. Tinext ko si Lola Juana. Sabi ko, nasaan ka?
At biglang nag-reply naman si Lola ng sa bahay. Nag-reply na lang ako ng punta ako sa'yo ha. 12:00 pasado na, madaling araw na yon, dali-dali ako nagbihis ng t-shirt at bumangon sa pagkakahiga sa sofa. Lumabas ako ng bahay at pumunta na ako sa bahay ni Lola. Kumatok ako at bumukas na ang pinto. Bumungad sa akin si Lola Juana na naka-t-shirt na puti at leggings. Napanulok ako. Alam na alam ko na para bang walang underwear si Lola. Kahit matanda na talaga si Lola, kitang-kita pa rin talaga yun. Napakagandang korte ng katawan nito. Napalunok na naman talaga ako sa nakita ko. Pero dahil medyo natahimik na ako, si Lola na ang bumasag ng katahimikan. "Kumusta ka na, Buboy?" tanong ni Lola. Umupo ako sa sala. Medyo matagal bago ako nakapagsalita. Hanggang sa inipon ko lahat ng lakas ng loob ko para magsalita. Lola Juana, kaya po talaga ako pumunta dito sa bahay niyo para itama yung mga pagkakamali ko. Sinusubukan kong pigilan yung nararamdaman ko para sa'yo. Alam ko namang hindi na pagkagusto lang yung nararamdaman ko sa'yo, kundi pagmamahal na. Pero mali po ito. At nagulat ako sa reaksyon ni Lola. Lumapit si Lola Juana sa tabi ko at bigla na lang akong niyakap. Siguro napapaisip kayo, nagtatanong kung yung yakap ba ni Lola na yon ay parang pang maglola? Hindi. Ramdam na ramdam ko. Ramdam na ramdam ko. Yakap yon ng pagmamahal. Pagmamahal ng magkasintahan. Pinigilan ko yung sarili ko na yakapin pabalik si Lola. Hanggang sa nagsalita na si Lola na, "Mahal na rin kita, Buboy." Una, hinalikan niya lang ako sa pisngi. At siguro, alam niyo na kung saan napunta ang pagpunta ko sa bahay ni Lola. Yung araw sana na makikipaghiwalay na ako kay Lola ay naging araw pa na sobrang saya para sa akin. Nagising na ako tanghali na. Hindi ko na mabilang kung ilang oras kaming nagharutan ni Lola. Pero basta, nung madaling araw sinabi ko sa kanya na hindi ko na siya tatawaging Lola kapag kami ang magkasama. Lola Juana ang tawag ko sa kanya kapag may mga tao sa paligid. Pero kapag kaming dalawa lang, ang itatawag ko sa kanya ay Baby Joanna. Oo. Pag kaming dalawa lang ni Lola. Tatawagin ko siyang Baby Joanna.
Biruin mo, mahigit 65 years old na siya. Tapos, may binata siyang boyfriend na tumatawag ng baby sa kanya. Siguro, para sa iba, nakakadiri. Pero dito ko talaga napatunayan na mahal ko si Baby Joanna. Pagbaba ko sa sala, aba, luto na ang pagkaing adobong manok. Pagtingin ko sa cellphone ko, puro missed calls ng girlfriend ko. Hala, oo nga pala. May girlfriend ako. Nakita siguro ako ni Joanna na mukhang balisa kaya tinanong niya ako kung meron ba akong problema. Sumagot ako ng wala habang nakaharap pa rin sa akin ang cellphone ko. Sabi ko wala lang. Tapos sabi ni Baby Joanna, "Huwag ka nang magkaila. Halata sa mukha mo. Girlfriend mo ba? Paano nga palang girlfriend mo?" Tapos sabi ko na lang, "Syempre, makikipag-iwalay na ako sa kanya. Kasi, ikaw yung mahal ko eh." Sabay yakap kay Baby Joanna. Nakalimutan ko nga palang magsuot ng damit pang ibabaw. Napayakap ng mahigpit sa akin si Joanna. At bigla ba namang pinalo yung abs ko? Sabay sabing, "Kain na nga tayo." Napangiti ako. Pero sa isip-isip ko, naku, paano kaya ako makikipag-break sa girlfriend ko? Sigurado talaga ako, ma-heartbroken yun sa akin. Pagkatapos namin kumain ni Lola, edi umuwi na ako ng bahay. Pero habang lumalakad ako patungo sa bahay namin, para bang pinagtitinginan ako ng mga kapitbahay ni Joanna. Hindi ko alam kung OA lang akong mag-isip na pinag-iisipan nila ako ng masama. Pero wala. Ayoko na lang isipin kung ano yung sasabihin nila. So ayun nga. Nakarating na ako sa bahay namin. At bumungad sa akin yung itsura ng tita ko na nanggigigil sa akin. Sabi ba naman sa akin, "Saan ka na naman galing, Buboy? Bakit hindi ka na naman umuwi dito? Nagising ako ng 1:00 para magbanyo, tapos nadatnan ko na wala ka sa sala. Nakapag-inuman ka na naman, bata ka, hindi ka na naman nagbago." At kung ano-ano pang litanya ni tita. Pero tanggap ko naman yung mga sinabi ni tita. Tumahimik na lang ako at dumiretso ng banyo. Naligo ako at pagkatapos ay nagbihis. Kasi may usapan kami ni Baby Joanna. Magmomol kami ngayon. Bibilhan niya raw ako ng bagong sapatos. Tapos manunood daw kami ng sine at kakain kami. Edi, ayan, Japorms na ako. Ang usapan na lang namin ni Joanna, magkikita kami sa mismong mall na lang. At bago pa ako pumunta sa mall, nakareceive ako ng 100 peso load. O diba? Ang galante talaga ni Baby Joanna ko. Ang swerte-swerte ko talaga, no? Ayun na.
Nagkita kami sa mall. Tapos, umabrisete sa akin si Lola. Hinalikan ko siya sa pisngi niya. Hanggang sa makarating na kami sa pilahan ng bilihan ng ticket. Ang papanoorin namin noon ay yung pelikula ni Ann Curtis. Nakabili na kami ng ticket. Pumasok kami sa sinehan. Tapos madilim. Siyempre, inalalayan ko ang baby Joanna ko papasok. Umupo na kami. Tapos yung pinili kong upuan, yung medyo kasulok-sulukan, kaduluduluhan, kadilim-diliman. Kasi gustong-gusto ko talagang mayakap din si baby Joanna ko. At tamang-tama, may dala akong sombrero. Pinasuot ko kay baby Joanna para hindi makaagaw yung atensyon ni baby Joanna ko sa maraming tao. Nung nasa sinihan kami, grabe. Nag-enjoy kami. Pagkalabas namin ng sinehan, masaya kami, nagkukwentuhan tungkol sa pelikula. Tapos, magkahawa kami ng kamay na para bang walang makakapigil sa amin. Magkahawa kami ng kamay nang biglang may pamilyar na mukha akong nakitang naglalakad papalapit sa amin. Oo, pamilyar na mukha ang nakikita kong naglalakad papalapit sa amin. Si Tita. Si Tita. Kitang-kita ni Tita na magka-holding hands kami ng baby Joanna ko. Sa sobrang gulat ko, hinila ko si baby Joanna ko. At dali-dali kami umuwi sa bahay nila. Maraming missed calls si Tita sa akin. Hinahanap na siguro ako. Siguro hindi ko makakaila sa kanya yung nakita niya. Sweet talaga kami ng aking baby Joanna. Ilang araw na rin akong hindi umuwi sa amin. Umuwi muna kami sa isa pang bahay ni baby Joanna sa may Novaliches. Nagsasama kami ngayon. Tuloy pa rin ang negosyo niya, yung mga order-order. Pero hindi pa rin ako umuwi sa amin. Alam ko, hinahanap na ako ng tita ko. Hindi ko naman talaga alam kung anong dapat kong gawin eh. Pero isa lang ang sigurado ako. Mahal na mahal na mahal ko ang baby Joanna ko.